not call you my servants anymore, but I call you my friends. So, kung abyan mo na ang Ginoo, if the Lord is your friend na, tanan kita, all of us kaaging experience yung my friend kita. Pag kung may friend ka, hindi bala kung may kinanglan ka, magpalapit ka sa ila, you have the confidence. Hindi ka gid mamuni. Because you know him, kilala mo siya nga abyan mo siya. Pero kung ang tao, if the person is not your friend, may ara ka gid, you have the hesitation, alagag ka, na tapaganit mo sa magkalapit, kay di labog pa na kung bala buligan niya ka o kung ano. Pero, di ba, tanan kita, bisan dapat kita kilala, pero mayroong mga tao na really friend mo. Na alam mo, na tinguaan niya gid. Tinguaan niya gid nga mabuligan niya ka. Kung magkanto ka sa iya. Now, sa Ginoo, when you come to the Lord, amo nang ibig sabihin ng Diyos. Na kabigon, you treat the Lord as your friend. But when you approach the Lord, have the confidence of a friend. Nga pinsa ron mga Ginoo is your friend. Nga kung friend ka sa Ginoo, friend mo siya. So may ara ka gid na, mayroon kayong confidence na He will not fail you. Yan ang ibig sabihin ng Diyos. Na itawag tayo na mga friend niya. So this morning, sa ating worship, every time you come to the Lord, think good thoughts about the Lord. Huwag kayong mag-think ng mga negative na mga when you come to the Lord sa inyong bahay, kahit saan kayo, dito sa church, do not think bad thoughts about the Lord. Think good thoughts about the Lord. That the Lord is a friend to you, He is good to you, so when you come to Him, sa ganyang confidence. Okay? So, ngayong umaga, when you come to the Lord sa pagsik ng Holy Ghost, ganyan ang inyong inyong feeling sa pagpalapit sa Diyos. Alright, ang Diyos niya sa pangabuyog, mga kultura, no? Instant, katutong kita. Pagkakabit ka sa atong leksyon sa sinaga, atong announcement, at least mag-ano kita. Karoon si gabi, ang mga taga-tapuling, music department nila matapar sa natin. Siguro may iba man ng mga taga-tapuling, they're eager to come to ito kadugay na wala ng fellowship. Dugang-dugang ikita ng pangpulyong. Doon, ginapabalo ko sa kanang-kuturan, di na ako mag-entertain kay Rodney, ha? Si Rodney, Y authority, backslider, nanukmaw na sa iya, mga tao, magtipon-tipon sa ila balay. Iya pamilya, bata, iya backslider, ni masong leader, basis ni, mga MC. So that is very, very bad. Kaya nga, nag-include ka sa, spiritual ministry na way kasing authority. Baso kilakad lang maglaing vote nyo mga hindi nyo magtandog sa mga butang siguro. Do not go against. Kilakad lang may kaluoy ko sa Diyos. Kunali manandog ka against church, against ministry, against mga butang sa Ginoo. Mas bukat na tayong offense. Offense against God's authority. Sinning is a personal failure. Pero when you do those things, you are sinning against God's authority. Kasi ministry yun. Church yun. So, hindi ko mamagiman si Sister String katuan niya, opinion niya doon tampong siya. So, do not entertain sa inyo balay. Do not talk to him anymore. Kung may kinanglan sa church, kami nga advice to yan. Bunga na balas ang rebellion, maturan. Kapilakan daw, ang pinsan mo, boksan ka na dinlay. Yang katulong mga error tayong butang himukon pamaluan na dinlay. Bunga sa malawig na rebellion. Pamatok. Dason, kung may bis, sige aton prayer, sige aton may bis sa pinakla sa gabi. So, sa mga department, tinguaan yung mga department na pagbisitahan ng pagpabalikon sila sa church na magsimba sila. So, kasi gabi, balik kita kasi gabi, so, tinguha kita nga may invite kita ng mga visitors para sa
atong evangelistic na kansin. Alright, so siningat tinon, magabasa kita sa puro sa Ginoo. Praise God, magkakadto kita diri sa kalambot ng sunay ligid sa book mga kapaturan. Basahan natin liwat maturan diri sa Hebrews. Diri ni kita sa doctrine maturan 2 Timothy 3:11. 2 Timothy 3:11. Ligad ka Sunday, nalambot aton ang kadua. Sugpon gyapon isang aton mensahe. 2 Timothy 3:10. 2 Timothy 3:10. Nagambal diri si Paul kay Timothy niya, but thou hast fully known my doctrine, manner of life, purpose, faith, long-suffering, charity, and patience. Ang may namang galing nun, si Ruan Sinitino, nagpasalamat ni kami sa kabugana sa imong ginograsya, katutod, kita naman sa kabuhi, panimalay sa pagkalagan sa imo. Salamat mo Lord, tino makapalaan kami sa pagtuon sa limang pulong mo. We praise you again today. Thank you sa imong ipasakot. Pasalig namon ning tudlo sa mapulong. Kaya ka mag-bless ng mga kauturan ni Aritin, sila kinukuloy buwak na kampanan, sining mensahe. Kaya naman sa mga patugyan, ang grasya, ang nag-aayos sa mga putang among ginahimo. We trust in you. In the name of Jesus Christ, we believe. Amen. Alright, magalingkod kita. Adik kita gyapon sa siningatong topic, Pagod kay nasuguro natin yung pasunod nga topic bayan sa kasandaran, sa doktrina mo manayadala ko. So, ibasa ko nagligad sa inyo ang truth na siling ni Jesus. Sa katapusan kay nadlaw, na ang kalautan magabuad, ang kalautan ng mga kasandaran sa mga tumuloo. Iniquity shall abound, and then the love of many magabugnaw. So, damo magkarasandad, magabugnaw, ilagugma sa Ginoo. Kag pagod kay iniquity abound magabuad, so ang kasandaran magabuad mga kauturan. Kasandaran magamasig, hindi isa, dua, tatlo, lima lang ang mga kasandaran, kundi magamasig abound din magadamo kauturan. Sulod simbahan, matabugman sa panimalayta, sa atong kali, sa kalibutan. Bisan din kalabagat to kadamo sa mga bagay nga makapasandad sa tumuloo, makapalasay sa tumuloo, makapabugnaw, makita tang, mabatian tang, kabuk sa kalibutan, sa bisan din kalamagadtong lugar, maturan, kadamo isa butang nga makapabugnaw, makapasandad sa ibong pagtuo kag gugma sa Ginoo. Tungod sina may talaga mo simba, may makusog, kag way ka na maturan, entusiasmo, desire, conviction mo kadula maturan. Bali balantayan ini sa inyo. Balantayan ini sa aton nga tumuluong ang aton pagtuo aton gugma sa Ginoo. Hindi magbugnaw mga kauturan. We shall not grow cold. Most of the time, ang nagapabugnaw sa tumulo o ang kasandaran, amo ang offense mga kauturan. Now, gani, bangod kay mag-abound ang offenses sa atong panahon, dapat ihangpon kay isang kap naton sa una-una, isip-isipon naton, pagtalupang doon naton. Pila, kag ano ang mga butang nga inyo hold sa Diyos mga kauturan. Nagitudok ko sa iyo number 1, turan pagtuo, tunay kanyang pagtuo mo sa Diyos. Tunay yung panampalataya mo sa Diyos. You really believe God, you really believe sa mabutang sa Ginoo. Kaya kung tuod niya tuo kag hindi kagid magsurrender maturan. Isa na makasandaran, sa kita mo, mga bagay magyan mo maturan. Hindi kagid magsurrender mga maturan. Kung tuod, kung totoo na you really believe God, kag ang mga butang nga ginambal sa pulong sa Ginoo, palaputon maturan. Kaluwasan, basa natin ng verse nga we are not of them who draw back the trust. Siling sa Diyos niya mata ng magkakabuhi sa pagtuo. Pamsan siya mga tao mag-trust akong kalag, walang kamuhot sa ila. Napansin po hindi kita sa ilang ng mga nag-trust, kundi ari kita sa mga ilang ng mga nagatuo sa pagluwas ng mga kalag. We really believe mga kalag ka maluwas, kinanglan luwason, maturan. So ang guayad na makita ang karakteristik, yung feature ng pagtuo, very strong, maganda na feature ng pagtuo, karakteristik, nga kung tutuan tawi pagtuo, wala ka trust, mga kautuan.
kahit anong bagay wala ka trust, kaya mayroon silang confidence sa Diyos nga kaya nila. Ang Diyos will not forsake them and will not leave them. Now the next nga kalat nga nagahold sa inyo sa Diyos uturan, kung barko sa pantalan, isa pang kalat ay hope, mga uturan. Ang iyong paglaom mo ay sa kalibutan. Ang iyong hope mo hindi sa nasa tao, hindi sa sistema ng kalibutan. Yung hope mo ay hindi sa mga bagay dito o sa gobyerno, kuno, yung dito mga earthly, mga tawanan, kinalauman mo sa kabuhay mo. It is very important kung saan yung hope mo na angkla, yung hope mo, maturan. Kasi kung hope mo, yung hope nga sa sining kalibutan, someday, maturan dito. Kaya sabi ni Jesus Christ, wheresoever the treasure of a person is, there will his heart be also. Kundiin ang handong, kundiin ang treasure, manggad, ang ginalauban sa tao, dito man ang iya tagipusoon, maturan. Kung napaglaom niya sa sistema, sa kalibutan, sa tao, maturan, someday ang heart mo, dito gina. May crossing kayo nga ma-encounter someday sa inyong buhay. Mga difficulties, ganyan, mga decision making, kung ang iyong hope ninyo ay sa tao, sistema, sa kalibutan, dragid makita, ma-expose yan, nga ang hope mo hindi sa Diyos, maturan, kasi mga promises niya, nga Diyos mo ang imo sa nandigan, ma-manifest yun, kasi mag-action kayo, mag-decision kayo. Importante nga sa ating mind, sa heart natin, ang atong paglaom sa Diyos, maturan. Kung may mga tao, kung may mga bagay na galabiton lang sila sa Diyos, maturan. They are just the instruments of God para sa iyo, for your benefit, o kung anong mga palagyan sa Ginoo. God is using people, and God is using other means like that, para ma-help kayo, ma-bless kayo. Sa time ni Elijah, nung time nga mayroong gutom sa Israel, maturan 3.5 years na walang ulan. Gutom at mga sapa, mga creek, yung mga river ay nagbalatan na walang pagkain. You see, yung nagdala ng pagkain sa kay Elijah, yung wala sa pagkain, nagtago siya, gintago sa Diyos, yung raven, unclean na bird, maturan, raven, unclean na bird, ang nagdala pagkaon siya everyday. So makita natin diyan, God can use unclean bird, no, para mag-feed sa kay Elijah nga tao sa Diyos. So masiling naton nga God can use sinners, no, other people, unclean people, to feed you, to help you, maturan, para matulungan kayo. Pero ang ating paglaom ay nasa Diyos, maturan. Ang ibang nga bagay ay mga means nila, mga instrumento na lang sila para sa ating pinanglanin, mga kailangan ganyan. Pero iba ko na atong hope ay aris kalibutan. Well, be careful, no? We should examine our heart, atong mind, kay ma-snare kayo someday, mapukan kayo someday, kag offended kayo someday. O yung paglaom mo sa tao, someday they will offend you kasi they will fail you, so ma-offend kayo. Pero yung paglaom mo sa Diyos, hindi kayo ma-offend. Praise the Lord. Hindi kayo makakas sa Diyos. Kaya that is one, sabi ng Bible, hope niya, the hope is our anchor, muturan, of our soul, muturan Hebrews. Angkla sa atong kalag, angkla na nagasulod sa Holies of Holies, ang Holies of Holies, maturan mo ang langit, maturan. Ang mga barko, kung sa pantalan sila, may silang nakatali ng mga kalat na malalaki. Pero kung wala sila sa kwan, kung doon sila dito out sa sea, kung wala silang talihan, ng barko nila, mayroon silang mga reserva ng mga angkla. They drop the anchor para hindi sila malastra. Ganyan ang buhay natin, no? Hindi tayo palagi malapit sa church, hindi tayo palagi na malapit sa ministry, ganyan. Hindi tayo malapit sa mga believer church. Iba-ibang mga circumstansya ng buhay natin, no? There are times, like Brother Mike is working out there, no? Malayo sa church, malayo ganyan. Iban sa inyo ay mga circumstansya nagtrabaho sa malayo mga lugar, ganyan. So, kung yung paglaom nyo ay sa Diyos, you see, anytime you can drop your anchor, maturan. You have an anchor to heaven sa Diyos, maturan. Na kahit magdilim ng circumstansya, kahit very difficult, pero hindi kayo mawalan ng hope kasi yung paglaom ay Diyos, maturan. You remember Samson, maturan, nga nakaptive siya sa mga Philistine, mga enemy, ginagapo siya, nadula yung kusog, no? Dason, ginlukatan siya mata, kagyan, ginagapo siya, ginimo sa prisuhan, ginimo sa motoran, kalagdawan, and yet, the time nga ginimo sa kalagdawan sa Thyatira, maturan,
nga bulag siya, so wala na sa kusog, so na enemy surround sa iya. You see, hindi siya nag-give up. Hindi siya nag-give up. Kahit na ma-weak na sa, wala pa sang mata, pero sabi niya, yung paglaom niya, yung hope ayo sa Diyos, hindi siya mawalan ng hope, nagsanag sa, nag-iwag sa buhay. He can still do something, no? Walang katapusan sa kanya. Kasi ang Diyos, ang paglaom niya sa Diyos ay nasa langit. Kung walang direction dito, sirado dito, sirado dito, sirado sa front, sirado sa likod, mayroon pa sa taas, hindi nagsisira. Kung ang iyong paglaom, hope mo ay nasa Diyos, ay sa mga. You see, people will not help you. Na, sa tuo, mga tao, circumstances dito ay adverse, contrary ang lahat dito. Circumstansya, lahat, mga bagay, mga development ay contrary. Hindi na uyon sa expectasyon mo. You see, there are times, devil that is fighting you, oppressing you. Pero kung yung paglaom mo sa Diyos ay, ang sa taas ay open always. You can always call on the name of the Lord. Tungang gabi, no? Hating gabi. Praise God. Kung ang hope mo, pagsalig mo na build sa Diyos. Kasi hindi kayo makatawag sa, sa doktor, ganito, mga emergency, ganyan. Importante yung paglaom natin at yung confidence, pagtuway sa Diyos. You can always call on the name of the Lord at night. Kung ano naman ang kaintangan to. Aksidente, mga ganyan. Mayroon kong experience noon na series sakyan ko galing sa Cadiz. Peri na naputok yung unahan na gulong, ganyan. Boom! Ganyan. So, kay dami ng mga tao, passengers, galing sa galing sa Cadiz, napuno at nagakuan, standing, ganyan. Kaya galing, nag-inis na kuma. Palitan nila kuma, galing sa galing sa San Carlos, palitan nila ng bulog. Ano pa nakuha na ba? Wala na ang thread. So pagdating, okay lang San Carlos hanggang Cadiz kasi walang pasahero, konti lang. Pero pagdating nila sa Cadiz, kay Kagan, marami ng mga pasahero. So gulpi na puno, why nila na palitan yung kuhan? Ang bulong na, bulog na. So pagdulog sa Santa Ann pa, pagdulog. So yung kuhan, lupumbay kay kuhan. May yung mga tao nagkuhan sila sa sa fear. Yung mga babae ganyan. Nagpanik mga kita ko nagpanik ang mga tao. Laki, babae, lalo singgit sila kasi ginbrika ng driver. So pag break kasi lakas ng dalaga, yun ang gumay na natanggal sa araw. Yun. Pagkatanggal ng guma interior sa araw bilin. Yung pagkuha na sa araw, nag-screech ang metal sa so gininala, sige, break so ng series yung gumagano na very frightening. So, kung ang paglaom mo, pagsalig mo, na-build mo sa Diyos, doon sa Diyos. Wala na kayong tulong na makakuha sa ibang tao, kaya lahat ng tao ay nagpapanik. Namang walang tao sa labas ng bus along the way, maka-help sa iyo. Wala, helpless na yun. Helpless na yun na situation. Kasi yung paglaom mo, na-build na sa Diyos, you can always call on God. Praise God. Yung mga tao, mayroon din mga religion sila, pero nakalimutan nila, hindi naman totoo yung mga religion nila. They shout, very frightening, ganyan. Pero ako, nag-aupo ako, malapit ako sa door dyan. Parang nagkalma ako kasi you know the Lord, ganyan. Nagkalma ako, pero nag-frightening. Pagka natanggal na ang guma, araw na, very frightening ng sound at gumagano na ang series. So I feel the fear on my spine. And then I stood up also and began to shout the name of Jesus. So I shouted this way, Jesus, save us! No, wala nang iya-iya kasi emergency, baka mamatay kayo. Pero kung hindi pa mamatay, iya-iya kayo mag-shout ng pangalan ni Jesus Christ sa ibang tao kasi baka isipin nilang kayo. So, kung emergency, baka mamatay kayo, wala na uya-uya, iya-iya. Jesus, save us! Mabuti naman. So, it works, the name of Jesus, is a power to save. Whosoever shall call on the name of Jesus shall be saved. Romans, mga kauturan. And we were saved, lahat naman tao. Katingalaan, ang bus, nag-slow down, turan, pag naluwas kami. You see? So, ganyan. Kung ang atong paglaom ay noon sa Diyos. Kahit anong mga danger yun, hindi kayo mas-shaken. Hindi kayo ma-overcome ng fear. You see? Kasi na-build up na yung confidence mo. On God in heaven, yung paglaom mo ay sa Diyos, mga kauturan.
Kung paglaom mo sa tao, mga kauturan, sa time nga you are in need, wala sila doon, you know? Yung paglaom mo, pagsalig mo na sa tao, sa kanino pang mga bagay dito sa earth, kung time emergency, wala sila doon. They cannot be there when you need a miracle, you need something, instant, you need help like that, wala sila doon. Pamilya nyo, wala doon. Kung anong mag-abot sa buhay nyo, wala pamilya nyo, friend mo, no? But God is always up there, praise God. And if your hope isn't there, yung pagtuo mo, yung angkla mo dito sa langit, pumapasok sa holies of holies, holiest, that is heaven, mga katuran. Yung paglaom at pagtuo ay nagsasama. The hope and faith nagsasama. Kung sinong binatuhan mo, doon din ang iyong paglaom mo, mga katuran. You try that, praise God. Kung sa iyong mga experience, you try to call the name of Jesus, you try to call the name of God, you call your God, God, help me! Praise God. Don't be ashamed. Hear me! Okay? Paglaom. Ano pa? Isa na ito, angkor. Isa na anong kasandaran. Mag-abot sa kabuhin yung offenses. Kasi yung paglaom mo, maturan, hindi ka na ma-offend kasi wala na kayong lauman kung kuhan kayo sa Diyos. Pagtalikod kayo sa Diyos, wala na kayong lauman. Mahirap ang buhay na wala kayong ginalauman, mga kauturan. Amen? Sa buhay ta, pagkabuhi ta, kung anong buwa sa kabuhi natin someday. Pagkabuhi ta, bataan ta, future ta, mga anong mga sakuna mabot sa atin, anong mga balatian, mga hadlang, ganito, ganito. Yung mga diseases o ano pa ibang mga bagay na kuhan sa buhay natin. Masama kung wala kayong ginalauman. Tayo brave tayo ngayon, strong tayo kasi mayroon tayong ginalauman. Our Father, our Lord, He is our God, He is our Savior, He is our shepherd, He is our healer, praise God, He is our helper, He is our everything, mga turan. Hallelujah! Paglaom sa Diyos. Word, angkla sa Diyos, paglaom sa turan. Check your heart this morning, today. Where do you put your hope, mga katolik? Kailangan ay sa Diyos. Then the next is, nga imo kalat, nga hold sa Diyos, doktrina. Sabi sa basa natin, sabi ni Paul kay Timothy, and thou hast known fully my doctrine. See? Thou hast fully known my doctrine. Then, but thou hast fully known my doctrine, manner of life, purpose, faith, long-suffering, charity, and patience. Hindi lang porsyon ng doctrine na alamin natin, one God at baptism in Jesus' name. No? It's good, pero that is not enough. Hindi na yan kwan. Mayroon pa kay dami ng mga tao, they know the doctrine, pero kaka-offended sila. Kay dami ng mga tao, sa experience, Apostolic Pentecostal, they know the doctrine, but that's all their hold sa church, hold sa kingdom sa Diyos. Kadami ng mga tao na they hold the doctrine, pero mga rebellion sila. Kaya they know the doctrine, pero you see, hindi nila alam mga principles, hindi nila alam mga ibang portion, any aspekto ng mga pag-alakad sa Diyos. Knowing the doctrine portion only, one God and baptism in Jesus' name is not enough, mga kauturan. Kaya alam mo, niya si Paul niya daw has fully known my doctrine. Alamin ninyo, kailangan marooted kayo sa doctrine. Kailangan mag-grounded kayo sa gugma ng Diyos, mga kauturan. Kailangan, ang tanong, kailangan marami sa mga roots. Di ba ganyan? Correct ba yan? Yan, maraming roots, mga kauturan. You become rooted sa doktrina, alam mong doktrina. Magtanong kayo sa akin, pastor, magtanong kayo sa mga workers dito, sa mga minister dito. Tanungin mo, ano to? Kailangan isipin mo na maintindihan mo ang doktrina ng church, doktrina ng Diyos. That was full gani, nabalaan mo, tanan, nga, singlubos, ang doktrina. Hindi kayo magkontento lang nga, one God lang, at baptism in Jesus' name. Kay dami na mga tao na alam ko, nga alam nila one God, apostolic, tugbaw in Jesus' name, pero hindi magandang kalagayan nila. You see, parang paggaban sila, spiritual paggaban sila. You see, wala silang isablisado kasi alam nila na the same doctrine, pero hindi naman nila alam yung mga ibang porsyon ng doctrine ng church. Maturan. After all, ang doctrine ng church ay hindi lang one God at baptism in the name of Jesus Christ. No, there are a set of
teachings, yun, mga doctrine, mga statutes, mga ordinances ng Diyos, I exhort you, alamin nyo. Kasi kadaming mga nag-work dito sa mga brothers and sisters. Ako rin, open ko. Basta tuyuon ninyo. You should purpose na malaman ninyo ang doctrine fully. Mga turan. So, kung alam mong doktrina, turan, hindi na kayo, that is your one of the strong nga hold mo sa Diyos, mga turan. Kahit anong mga offenses, kahit anong mga discouragement ginagawa sa iyo, may ibang mga tao na they will try to hurt you, harm you, mga kauturan. You see, hindi kayo makaturan, ma-offend. Si Radling Tingwali, gidala kwan si Sister Sting. Galing Sister Sting, nakano na sa Ginoo, pala niya lang doktrina, maturan. Hindi lang maturan, one God, hindi lang ano maturan. Tugmaw in Jesus' name. Kaya dami ng mga grupo ngayon na nagdala sila tugmaw in Jesus' name, one God. Pero hindi naman tama, hindi naman maganda, hindi naman sound kagsulit yung ibang party ng doktrina, mga kauturan. Party nila ng doktrina, pala yung elementary na portion ng doktrina ng apostolic, one God. You should go deeper, mga kauturan. Parang elementary lang yun, mayroon pang high school na level, mayroon pang college na level, mga kauturan. Para malaman nyo ang doktrina, ang bugos-lubos kabilugan nga doktrina sa church, mga kauturan. Kasi kung bataw lang yung nalaman nyo sa doktrina, mayroon time din nga mag-aabot, nga madalay ko sa mga offenses. Ma-discourage kayo, ma-offended kayo, ayun ang kwan, matumba kayo, maturan. That is not enough to hold you, maturan. Kailangan alamin mo, mayroong mga deeper, mga higher, na mga teaching sa church, maturan. Mayroong mga principles, may mga divine order. Kilalahin mo yung sound at solid na standard ng apostolic word, mga kauturan. Kaya maraming mga Pentecostal ngayon, pero hindi mo, you cannot agree with some of their teaching, maturan. Yung sinasabi, maturan niya, ano, sister, nga they don't baptize children, even though nga yung mga bata ay maka-intindi na, they only baptize children kung pag-high school na, kung totoo yun, hindi tama yun. Kasi yung mga bata, pagka ka-intindi na sila, kay faith ang kailangan, mga kauturan. Yung mga sa Bible, mayroong mga whole families na ginabaptize dito, maturan. Mga bata, ka-intindi na, mga grade 1, they know already, they can understand, and they know how to believe, and they know how to decide also. If they say they want to be baptized, you cannot stop it kasi faith yun, you see? You see, kaya maraming mga practices ngayon, karaming mga bagay ngayon nga hindi mo ma-accept nga ganyan. Yan, you see? So, dapat malaman ninyo, kasi kay dami ngayon mga spiritual bagamans among Pentecostal group, ang mga apostolic group, bagaban gani, mga lias nga klase sa mga turan nga mga tumuluo. So, be a sound apostolic, be a sound Pentecostal. Be a sound kag solid, mga turan, nga mga Pentecostal, kag apostolic, nga mga believers, mga turan. You should know what we teach. You should know what the church teaches, mga turan. You should know the practices, kag teachings, and you should know the standard, and also the order, God's divine order sa church. Yan, fully, may kwan kayo, may hold kayo, mga turan. Kasi I am afraid, kung one God lang, tugmaw in Jesus' name lang, that is not enough. May mga bagay sining pag-alagad sa Diyos, 1 year, 2 year, 5 year, 10 years, 20 years, 25 years, mauturan. Kaya yun lang kababaw ang nalaman mo sa doktrina ng church, that is not enough to hold you. Satan can prepare you, mauturan, sa klase ng presyon na ibira sa iyo. Klase, mauturan, ng attack sa iyo, mauturan. Mental attack, mauturan, psychological na attack, emotional na attack, physical, economic, maturan, financial na attack, social na attack, maturan. Nang nalaman mo sa doktrina ay babaw lang, elementary lang. That is not to hold you. Malaman mo gid nga ma-shaken kayo, maturan. Kag yan mabatsyag kayo, kag madulaan, ma-destroy something is shaken in you, maturan. You see, sinasabi ng Bible yan, nga mayroong mga shakings, maturan, that God is going to allow, maturan, sa matulog, para lahat ng mga bagay na ma-shaken sa buhay ta ay matanggal sa lahat. Only the things that are real, maturan. Mga gawa ng Diyos ng Holy Ghost sa buhay ta, maturan, amo will remain, maturan, magkapabilin, ang mga butanga, mga unshaken. Everything in our thoughts, in our belief, sa atong buhay, para ma-shaken sa mga sitwasyon, mga tabangon, maturan, they will be removed, maturan. Hanggang only the things na
gawa ng Diyos sa buhay natin will remain. Okay? Praise the Lord. You know the doctrine. You should know na rooted kayo sa doktrina. Mga area natin, mayroon mga workers doon. Give time ito na, nga mangkot sa ila. Usisa, anong mabatian nyo diri sa church, usisaan nyo mga worker nga na-assign sa inyong lugar dira, mga usisaan nyo, do not close your mind. Hindi lang mo matumag sila nga, hindi ko sila without nga ginhangot mo anay, mga open, sige, magtanong kayo hanggang malaman ninyo mga bagay. Doktrina. Doktrina is very strong. Mayo pa. If you now understand the doctrine, mayo pa wala na lang simba-simba. Kung compromise na lang hindi tama ang mga doktrina nga pasukan ninyo, mga kapura. Mayroon mga apostolic, Pentecostalic, ngayon nara na sa Born-Again. Mayroon na sa mga charismatic. May mga tao, alam ko, iba na yung Puntas Baptist. Ha? Wanes sila, apostolic sila. Noon ay mga fiery sila. Noon, sorry, you hear them, nandun sila sa Baptist na sila. Ang iba ay sa born again, ang iba ay sa charismatic, ang iba ay sa iba-iba pa. You see, how those things can happen, mga turan. This is something that took place in the heart, mga turan. You see, na-shaken sila. What little knowledge they have, what little understanding they have, yung hold nila, ang alam nila sa doktrina, ay babaw lang, hindi ba sila nag-interest na alamin, turan. Ano pa ito kayo, ang doctrine malaman mo, ay kahit si demon, si satanas, hindi makashare sa iyo, mga turan. Hindi kayo ma-confuse. Kadaming mga deceptions kayo. Kahit mga signs, mga miracles, ganyan. Yan, hindi kayo ma-shaken. Kasi alam mo yung doctrine ng church. Okay? So that is one of your root kalat, maturan sa whole doctrine, maturan. Kaya hindi kayo malastra. Hindi kayo maturan, ma-carried away. Kahit anong klaseng storm, mga maturan. Or the storm sa mga forces ng darkness, circumstances sa buhay. Ano pa mga bagay, pangyayari sa buhay ninyo, maturan, mayroon kayong kusog, maturan, solid kayo sa doktrina, at sound kayo sa doktrina, kay ganda ng mga believer. Praise the Lord. Emotion na bagay, kaya mo, praise God. Kahit kung mayroong mga tao will mistreat you, want you, hurt you, maturan, if you know, rooted ka sa doktrina, kaya mo yun. Kahit na mga tao mag-confuse you, they cannot confuse you. They cannot deceive you. Sa ilang mga philosophy, argument kasi alam mo ang doktrina. Kung mayroon kayong desire ka niya, you're hungry and very interested to know the doctrine of the church, God is going to bless you with revelation. God is going to deal with you, speak to you, and open your understanding para malaman mo deeply. Amen? Mag-grow kayo, mag-mature kayo. Then the next, nga hold ng tao sa dito. Kasi ito, faith, hope, then the next is doctrine, the next nga hold ng tao sa Diyos. O kung hold ng Diyos sa tao, mayroon kayong fear of God. Or mayroon kayong conviction. Kaya tao who ay fear of God, anything, you will fall into anything. Wala kayong fear of God. You see, kaya ganda ng buhay ng tao na may fear of God. The fear of the Lord is the beginning of wisdom and the beginning of understanding, mga katuran. Kasi kahit hindi kayo educated mataas, kahit hindi kayo nakasibela na marami, pero may tao may fear of God, kahit na yanong sitwasyon, yung fear of God niya will lead him into right decisions. Mag-lead sa iya, mga katuran, hindi sa katuran mag-error, mga katuran. Hindi sa magsubra, mga katuran. You hear it? Hindi kayo mag-iro, hindi kayo magsubra kasi you're afraid to become arrogant, matura. You're afraid maturan nga harsh kayo. Afraid kayo matura para baka mag-iro kayo. You see? Ang guaya, humble kayo. Ang guaya, submissive kayo. Ang guaya, cautious kayo. At magahulak kakit sa Diyos, matura. Mag-pray ka kasi mayroon kayong fear of God, matura. Yung baba mo ay you very cautious ka, matura. Nga hindi kayo makaspeak ng mga bagay na magdala damnation sa iyo at condemnation sa iyo. It's the fear of God na ang Diyos mag-instill sa ating spirit, ating heart, naturan, nilagyan ng Diyos. God has touched you and made you know about the fear of God. Yun, it makes you very sober, maturan, and humble. It makes you very cautious and very wise, maturan. If you have the fear of God, wise kayo na tao kasi
hindi kayo madisig, hindi kayo ma-snare ng demon to do something, mag-step kayong error, mga turan, at magsabi kayo ng mga bagay na damnable at condemnable para sa iyo. Hindi kayo superior, hindi kayo maturan, over-confident, maturan. Hindi kayo maging conceited, maturan, kasi you have the fear of God in you. Yung mga prophets ng Diyos, mga great men sa Old Testament, you see yung ginagawa ng Diyos, God put His fear on them, maturan. Yung mga spirit nila, they went through a process, maturan, and then the Lord touched His spirit, maturan. Si Abraham, di ba si Abraham, maturan, nagdamgo sa horror, mga maturan? At bigla naghalat siya nga ginupaan sa mga pispis, mga vulture, di ba gano'n? You see, God put His fear on Abraham, maturan. See, para daan-daan. Kasi yung mga tao, hindi nila kilala. Wala silang fear of God. They're not familiar with the fear of the Lord, maturan. Kahar sa kanila eh. Yung mga ginagawa nila, mga arugan, yung magsalita sila ay kahar sa kanila. Walang wisdom, walang precautions, walang pagdahan-dahan kasi gano'n, yung mga spirit natin, kapag sa atin, ka-forward sa atin, madala sa atin, maturan. So maka-error kayo, makasala kayo, maturan, kasi ganyan kayo. May isa ka pastor, I met Badiling ko last Monday, may mga informasyon, mga balita siya na binigay sa akin. Anong pastor, maturan? Si Badir Junior. Badir Junior, yan. Yung nangyari sa church niya, para maalaman ninyo na kailangan mayroon kayong pundasyon at hold na tama sa Diyos. Kasi as time, years goes on, mayroong mga pressure na gawain. Exposure, ganyan. Will be exposed to many kwan. Kung hold mo sa Diyos ay isa, dua lang, makwan yun, hindi enough. Ma-carried away kayo ng current o baha ng mga precious kalimutan, doctrine. Kaya, parang ginuot-dan niya ang asawa sa buhok, sa tubang, sa kongregasyon. But I do not know where he gets the doctrine, the idea. I do not know. Kung nabasa niya, o kung ang brother niya sa Badiari, kay there's still, brother, and they talk, when he comes down here, he talk, kay si Ari Karon, against apostol, yung mga basic, mga fundamental na doctrine ng apostolic ay dinadestroy ni Badiari. They were my members before. Si Badir Junior sa Butiklupa ng pastor, yung ginawa niya ay inutod yung buhok ng asawa niya sa tubang sa kongregasyon. Kasi hindi na siya believe na kailangan ang babae ay mahabang buhok sa ilay, pwede na. So pinutol yun before. Tunga ng congregation ay nag-react at lumabas sila, maturan, pumunta sila sa UBC kasi they will not accept that. And Badir Junior was their pastor, sa pilang tuwig na, lawig na, magkakauturan. And yet, those people, intindi na sila. They know the doctrine, they know the standard. Sa Amerika, kahit sa apostolic, Pentecostal, kahit sa universal standard yun. At universal na conviction yun. At iba ay may personal pa mga conviction. Kasi standard, yun may universal na conviction, na the word universally throughout the world, ganyan na conviction. It's wrong, it's not right. Pero may iba pang mga tao, may mga personal na conviction na ganyan. You cannot change them. Kahit na pastor kayo, if you do it, maturan, they will not follow you. Kasi rooted sila. They know the doctrine. Maturan. Yung may mga pastor kong mga friend, they were my friend, good friend, pero magsala sila sa doktrina, I will not follow them. I can be nice to them, pero mahambal ko sila. It's not right, it's not, hindi na tama yun. Ganun. I'm not the kind na pangod kay, they have money, this and that, so I'll just follow. No! The Lord has given me the strength to stand up to anybody. I will not follow that. I will not accept that. It is wrong. It is bad. It is against the faith. It is against the doctrine. It is against the correct sa teachings of church. You can only, masabi mo lang yun, kung narutit kayo, you know the doctrine of the church. Yun, may mga tao pumunta dito, kaya may mga miracles sa Indra. Yung mga miracle workers sa television, tele-evangelist, yung sa Amerikano, pumunta dito, miracle. Si Buddy Aaron noon pagtuwa niya, galing sa mga turan sa Trinitarian, mga Pentecostals, mutunan, yung miracle. You see, when tayo na-impress ng mga miracle niyan, kasi we know doctrine, we know the Bible, matura. Mayroong totoo, tunay na mga miracle na gawa ng Diyos, pero hindi lahat ng mga miracle na gawa ng Diyos, matura.
You see, you can only say that bakit kay nga alam mong doktrina ng church. Matura, hindi tayo impressed at ma-carried away na ng mga kwan. Kasi yung pundasyon ng church ay doktrina, hindi miracle. Matura, yung pundasyon ng inyong pagturelasyon sa Diyos, hindi na based sa how many miracles, but how many kinds of miracles na nangyari sa buhay nyo, mga katuran, kundi sa doctrine, foundation ng church, mga katuran. One Lord, one faith, one baptism, mga katuran. The same teachings and the same practices, mga katuran. Iyon ang pundasyon. Hindi makakuha ng yawa yun. If the devil has to deceive you, he has to change the doctrine. He has to convince you nga he has to destroy yung tindukan na intindihan mo. Kapag wala kayo na intindihan sa doktrina, madali kayo mag-deceive ng demon mo. May daming mga deceptions ngayon. You see? So, matagal na sila sa ministry. Matagal sila. Pero you see? Kasi hindi sila kwan sa doktrina. Hindi nila alam. Or they might have lost out with God. Or they may be out of the mind and the will of God. You see? Bakit ganoon? Dapat, kung if you're alright with God, dumadami yung mga revelations mo. Amen? And if you have authority from God, the signs that your ministry has the authority from God kasi you have revelations from the Lord. Pagka wala na revelation, mechanical, habitual na, hindi tama yun. Dapat dumami, lumaki, nagtaas ang revelation, hindi kay paatras yun. Eh, yung mga basic at fundamental na mga teachings, practices ng Pentecostal Apostolic ay maliwat ng Islam, maturan. Kaya pa hindi na matabo sa inyo, maturan. I hope it will not happen to you. Dapat alamin yung doktrina, fear of God. Kasi wala sila fear of God eh. Kasi parang super man, super confidence. Alam kita, kaya ka rin, sarang ka rin. Believe sila sa atin, hindi ganyan. Hindi siya naman fear of God. Basta doktrina na, basta church na, basta ministry na. Kailangan kahit may mga kuha natin, mga emotions natin ay ganyan na pro holy. Kasi you should have a fear of God. Ever is a fear of God, convictions. They're afraid. Ito ang gates, ito ang kuha ng Diyos sa mga tao niya. Fear of God. Hindi sila gulping ng mga tao. Hindi sila harsh sa gulping mga tao. Dali ka makasala, kabaka-error, mga tao. Kung may ka-fear of God, mga tao. Pero ka-abantiro sa imo, mga tao. Ka-offensive sa imo, mga tao. Ka-aggressive sa imo, mga tao. Kaya nga, wasing pugong sa imo, mga fear of God. Kung ang tao may fear of God, mga tao, you are very cautious, mga tao. Yung precautions mo, mayroong convictions na nag-operate doon, there. Wala kayong gaagaw, ikaw ginusto, ikaw tarong, ikaw mura. No! Your fear of God will make you silent. No. The Holy Ghost is going to restrain you and teach you. Kaya yun ang sinisipin ng Holy Ghost sa buhay natin. Praise God. You're afraid of God. Yung mga sabi sa Bible, mga prophecy, you're afraid of God. May very shock yung conviction. Hindi tama sa tao, walang conviction. Yung mga tao, kalos na mga tao, walang conviction. That is dangerous. They don't fear the Lord, they don't fear God. Yung problema ng buong mundo, ang tao wala na fear of God. Wala na kilala sa Diyos. Mga anak, wala fear of God, natural. So, kahit yung mga sabi mo, yung mga hambal mo, wala yun. Kung ang tao wala fear of God, wala na kwenta. Gobyerno, wala kwenta. Police, wala may kaya tao ay fear of God. Kung ang tao may fear of God, he is very wise. Masober, kabutanan siya. It will give him wisdom to conduct himself. Hindi siya mag-iro, hindi saksala. Kaya kung makasala ka, mga blood virus tayo mga bagay, grabe, mabilta ka sa ito. Right? It will make you very humble, maturan. You will take fear. May mga conviction ko sa una. Mayroon pong experiences conviction nga I was caught with conviction sa worship. I was very afraid of God, maturan. Gatindog ko na, maluhod pa ko na.
Pagalugod ko ito I was really afraid of God. Grabing conviction. Masupsop pa ko sa kuhan. Masupsop pa ko sa salong. Pagsupsop, hindi pa enough. Ang fear ng Diyos, grabe. Gusto ko malubog sa dalong sa salong. Because of the conviction. Because of the fear of God. Daw puntrak sa dumapatay ka sa tubang sa Diyos mo. Kaya ganda mga move sa Diyos, kumain ko mga experience ganyan, maganda yan. Even though nga parang mamatay kayo sa, you'll be frightened, before the sight of God. But it will educate your spirit, mga turan. Maganda ang spirit ng tao ay na-touch ng kuwan ng Diyos, mga turan. Sa niya power, mga turan. Maga-change, maga-transform kayo, ganyan. Praise God. Alright, it will make you an angel. Clap your hands to the Lord. Hallelujah. David was a man who has the fear of God. Abraham has the fear of God. Kalabanan mga tao sa Diyos, hindi may mo nga wala sing fear of God. Some degree, magadalong nila, fear of God. Hindi sila pala rason, maturan. Ilalang rason silang gusto mo. No! Because of the fear of God, basi pagkasala ako. Paumod na lang ako. And Diyos, among ginasaligan ko nga, among mag-undertake na mag-take care. So, come on! It's a very valuable, very precious, nga touch ng Panginoon sa spirit natin. Alright. Now, Ecclesiastes 12:13, this is the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments. Maturan. Then the next Matthew, maturan, 10:20. Matthew 10:20. It says here, Matthew 10:20. Matthew 28, verse 28. And fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul. Yeah, but rather fear him which is able to destroy both soul and body in hell. Sabi ni Jesus, hindi ko mo magkadlok sa nagapatay sa body, flesh. Kasi tapos mapatay ng lawas, wala na sila magawa. Wala sila magawa. Tapos mapatay na ng body. Yeah, but rather fear him. Na kundi, kadlukan nyo siya. Nga may power sa pagpatay sa lawas, kag sa paghaboy sa kalag sa tao sa impyerno, mga kapatid. Yun. We should fear God, mga kapatid. We should fear the Lord, mga kapatid. Alright, the next, kahoy mo sa Diyos. Kung may kadlo ka sa Diyos, hindi ka magaling sa Diyos, mga kapatid. Hindi ka magdalit-dalit, mga kapatid. Masiling, hindi akong simba. Kamu lang, hindi kayo ha? Hadlo ka sa impyerno, bato. You're afraid of hell. Hadlo ka sa rapture, kasi hindi ka madala, bato. Hadlo ka sa 7 years tribulation. Hadlo ka pinaka lumabalik ang ginoong kontraya ka, bato. You see, there are many things which are valid dyan, bato, that we should fear, bato. Di dapat ka naman hadlok sa mga dutan ng butang diri. Di dapat hadlok sa yawa, bato na. We should not be afraid about demons, devil. But we should rather fear the Lord kay siya ang gahom sa physical, kag sa material. Siya ang gahom dito sa lupa, siya din ang gahom, ang power, beyond this, dito sa spirit world, siya man ang nagabuot, pagkahom, authority. Everybody say, fear God. Fear the Lord. If you're afraid, if you have fear of God, makahold na ito sa iyo. Makapreserve na sa iyo, maturan sa church. Makapreserve sa iyo sa pagtuo sa truth. Kung may fear of God ka, hindi mo na pag-imuon nga sa tumang pizza. Kung iasawa mo, yabi ko na worldly na karnal na, kung naman dyan kawat-kawatan, utod-bok iya na sa lagdat, pato. Ikaw yung minister, pastor, you cannot do it. Kung may kadlok, may fear of God, hindi mo magawa sa church mo. Before the church, ang church should be the ground and pillar of the truth. Sabi ng Bible, the church is the ground and pillar. Pamakod, this is the foundation, pamakod ng truth, nag-teach, propagate, kanagakuan sa truth sa Diyos.
Hindi mo magawa yun if you have fear of God. Kahit naging parang daw tama kayo, parang sabihin mo, may bago kong revelation, ganito, ganito. You will not even call it, claim na may revelation kayo. Kasi against yun sa Word of God. Against yun sa standard, practice ng whole apostolic, whole Pentecostal throughout the world. Bakit sa iyo na Diyos nag-reveal na pwede na yun, putulin? Ngayon, nag-reveal kay dami-daming mga great minister, mga lalim, mga mature, elder, mga tao sa ministry, sa whole Pentecostal. You see, the church, the whole church, is the ground and pillar of the truth. Tayo ay mga gagmay tayo na portion ng body of church. We should look after the whole body of the church. Kung anong teaching nila, kung anong practice nila, gayahin natin. Huwag tayo magganon. We should follow the majority practice and teachings of the church. You should be afraid na magawa to do something hindi yun tradisyon, hindi yun ang practice ng church. You should have the fear of God. Your fear of God is going to keep you and preserve you mga kahit anong presyon, hindi kayo madalang because I'm afraid. I will just follow the Lord, hindi ko magsubra. Even if the Lord has spoken to me, I will not shout it to people kasi I'm afraid of God kasi I might be wrong. Is it? Come on? I might be wrong. I'm going to wait if really God has spoken to me and prove it more. Right, I'm giving you a right attitude. How to journey in this walk, mga tora. In this walk, mga dami ng mga believers nga na kasandal sila, nakuhan sila, na carried away sila, tumba sila. So they lost their hold with God, mga tora. At this ministry, daming mga ministry, gumanon at na-destroy, mga tora. Isang ingredient yan kasi when you talk to them, alam mo, very harsh, mga tora, karugan. Parang mga presuming, mga conceited na mata. Kung may fear of God kayo, maturan, you will not become conceited. Okay? Kuha ba ninyo, maturan? And the next, maturan, ang tao para hold, akong malaking hold sa Diyos, you love God. May gugma ka kita Diyos. Kaya kasi, kung giligugma mo Diyos, maturan in your heart, sabi ng Diyos, number 1 nga sa yun eh, love God with all your mind, with all your soul, and with all your strength. Gugma, Diyos, pugin mo na una, pugos heart, pugos mo nga kusog. May gugma ka sa Diyos, maturan. You may not know many things sa church, but from gugma mo sa Diyos will not allow you, maturan, nga magpalayo sa church, magpalayo sa Diyos, nga magtalikod ka sa Diyos, maturan. Na may nahadlok ka, nga di ka simba, maturan, ay? Nahuya ka sa Ginoo, nga di ka na mag-alagad sa iya, maturan. Your fear of God, kagi mo gugma sa Diyos. Isi ikaw mismo maturan, magatudlok, magagayad sa imo. Nga ang desisyon nga may mo maturan, tama maturan. Yung gugma sa Diyos, nauyak ka sa Ginoo. I love you Lord. Kag yun hindi mo mahimo nga mag-ano ka sa iya, itrataron mo sa nga hindi maganda maturan. Amen. You feel for Him. As in time, you fear Him. Nagdo ka mag-absent simba, maturan. Kaya ko yung kawiyakas Ginoo. Kaya buhay mo sunod ang iyang ang ibig sabihin sa buhay mo. Ganyan, nagtatrabaho yung fear of God at love of God. These things are very strong. Kung kalat, maturan, bind yourself with love sa Diyos, maturan. Sige, hikot mo problema mo sa ugma sa Diyos. Praise God. Para why si makaukab sa imo, maturan. No power now, no angel, subong maturan, could ever separate you from the love of God, mga ka. Buhay ka gugma sa Diyos, ay, hindi maganda sa buhay mo, maturan. Basta daway na gugma, obligasyon, maturan, ma-fail. Obligasyon, may fail. Kay magtagal ang obligasyon, bukat naman, bigat naman. Tama ba yan? Kung if you treat your walk with God, subong ang obligasyon, you will get tired. Mabigatan kayo. Pero kung gugma, yung pagsisilbi mo sa Diyos, kung gugma, huwag kang katayan sa gugma, mga pura. Nagasobra pa, mga pura. Gadugang lang kasi you are motivated, mga pura. Kung mayroon pang mga malaking mga bagong ibig mo, gusto mong gawin para sa Diyos, sa pagkalagdan niya, kasi you love Him, mga pura. Kasi gugma, gasobra, ang obligasyon, minimal, mga pura. Minimal, pura.
So, mabukatan ka na obligasyon. Then, the next, mga turan, 5, the last, mga turan, kailangan may principles tayo nito. Hold kayo sa principles. Hindi emotional iyong pag-alakad mo sa Diyos. Kasi emotions natin, emotions is destructive. That's the truth. Tama ba yun? If you operate on emotions, you see, hindi stable ang mga bagay. If you operate maturan sa emotions, kung nasa mood kayo, nasa mood kayo, or you feel happy, you feel good like that, so, hindi very strong yan, na-hold sa Diyos. Pero kung mga prinsipyo, alam mo mga principles, you can deny your emotions, maturan. Sabi nila, yung brain, nilagay ng Diyos above the, above the heart. Sabi ng mga tigulang, para ang reason daw, principle, mag-govern sa emotions, maturan. Hindi ginawa ng Diyos na ang heart ay sa dito sa ulo at ang brain ay dito sa lugar. Kaya naka-imply nga ko ng heart dito ko, emotions ang drive ng buhay natin. Kasi emotions, they should be disciplined, no? They should be controlled and they should be guided, mga turan. Kasi emotions can be destructive, mga turan. You can kill a man, dasun na oras, dasun na adlaw, mga turan. Kung ang emotions ay hindi mo ma-hold, maturan. Tawag kay pito, you can be provoked. People, men are emotional people. May emotions tayo, maturan. May brain naman tayo. Ang brain natin ay ginafed ng Word of God para masaplayan ng reason, maturan. Ating emotions ay nag-react sa mga stimuli makita natin. Dito makita to sa environment, maturan. And ginagawa ni Satan, he will provoke your emotions. David was provoked by Satan to number Israel. So, naginit si Kwan. He got angry. You count our people. You count. You go. Count our soldiers. Then somebody told him, my Lord, my King David, why should you count the people of God, his armies? Because it is against the will of God to count his people, to count the number of his people. You know, go! And sabi ng Bible sa Chronicles, and Satan provoked David to number Israel. Kasi pagka naprovoke kayo ni Satan, alam niya, mag-error kayo sa yung step ninyo. Ma-provoke kayo emotionally, mag-error yung decision ninyo. Mag-error yung sasabihin ninyo. Maturan. That is why we have the Word of God. Maturan. Yung Holy Ghost, mayroong tinatawag na pagpugong sa sarili. Temperance. Maturan. Ang Word of God, light sa ating isip, mga turan. Now, learn to master your emotions, mga turan. Kasi sa pagkabuhay natin, mga turan, hindi ba mo kung ka-emotional. Lain ka sa agal, ay maghapon, mga turan, ganyan. Kung ang tao ay emotional, yung nag-drive, nag-motivate sila ay mga emotional na bagay. Yun, iba sa aga, iba sa hapon, iba next morning, iba, next day, iba naman. Kasi yung emotions, kung ano makita ko niya, yun lang. From tapon, the principio, reasonable, mga tao. Kailangan alam mong prinsipyo, alamin mong knowledge sa church. Maturan. Now may verse tayo dito, Romans 1:28. Romans 1:28. May warning dito, sabi dito, and even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a reprobate mind to do those things which are not convenient. You see, mayroong mga tao nga, they do not like to retain God in their mind, in their knowledge. Mga knowledge about the Lord, ito, mga principle, itong tama, ganyan. Mayroong mga tao, they do not like, they push out that knowledge. They push out that awareness, that information. Kaya hindi sila gusto nga i-retain ang knowledge sa ilang mind, matura. Ay, they feel maybe uncomfortable. So, ang guaya kung hindi ang knowledge ng Diyos ay nakuha sa ilang mind, you see, ibang wrong na mga inchit, wrong na knowledge, matura. Then si David, tingnan natin, 119 Psalms 93. 119 sa Psalms, verse 93. Tingnan niyo si David. 119, verse 93. He says,
I will never forget thy precepts, for with them thou hast quickened me. Now, tingnan niyo si King David, niya, I will never forget thy precepts. Precepts, statutes, commandment ng Diyos, sugo ng Diyos, truth, or iba pang mga bagay. Mga principles na nalaman niya. They are all synonymous maturan. Principles, precepts, commandment of the Lord, the word of the Lord, knowledge about the Lord. Niya, I will never forget thy precepts. David was exposed to many provocations, dangers, lahat na mga bagay na expose siya. Pero sabi niya, I will never forget thy precepts. I will never forget thy principles. The truth, yung mga teachings, instruction, ganyan. 119 ng Psalms, verse 93. Ganyan pala ang sekreto, maturan ni King David. Yung exposure niya, grabe provocation niya. Mga trials niya, opposition, yung mga dangers na kanya. Yung mga, grabe, sa battlefield, yung problema niya kay King Saul, yun, kay Dami. Individual, lahat pa, sa kingdom, ganyan. Na-survive niya, hero siya. Survive niya. He is the greatest known king sa Israel. Until today, ang pangalan ni David ay buhay pa, buhay pa. Yung sekreto pala niya, yung prinsipyo niya ay, I will never forget thy precepts. Di hugit pagkalipatan, ang imo kasuguan palatukuran. Mga principles nga natunan, maturan. Ako matestimony ko, maturan. Matestimony ko, ang nag-preserve sa akong sining maturan. I'm now going 38 years of church, maturan. 38 years. Dali na lang mag 40 years, maturan. You see, you cannot last that long in the church, maturan, without knowing the principles, maturan, to church. If you go by your own way of thinking, maturan, madula ka gindi, maturan. Di ka kaya, maturan. If you go by your emotions, pag-alagay, di ka magdugay sa church, maturan. Kaya di tayo welcome, masandat ka gid. Kung emotion, di ka magdugay ka lang 1 year, maturan. Kung emotional yung nag-drive sa pag-alagay mo sa Diyos, maturan, hindi knowledge, hindi principles, maturan. Hindi maturan mga precepts of knowledge sa Word of God, maturan ka sa kingdom niya, masandat ka gid, maturan. Sa atin, right now, kaya siguro lahat kayo, naka-experience kayo nga na-offend kayo. How long you been in the church? How many years na? Mayroong mga tao what hurt you, wrong you, wounded you, said something like this, done something like this, maturan. Men who oppose you, men who insulted you, men who confuse you, and tried to deceive you. Kay dami, Jesus said, it is impossible, but that opposition come. All forms, all manners, all kinds of offenses. Ordinary ones, common ones, strange ones, na klase. Mga mysterious ones, all kinds of offenses mag-apos. Mabutang mo yung ginapakot mo, tura, ingot. May buyayaw, kamay mo sakiton, kamay na. Kung hindi prinsipyo, emotional kayo. Kung emotional kayo, hindi kayo magtagal sa church. Kasi mayroong maranasan kayo. Right now, there are people that are hurting in the church. You know, wala makahil. When you forgive them and release them, you see, mahil yung feeling mo, yung mga sentiments, yung mga heart mo, mga wound, mga hearts mo dito, they will be healed when you come to the Lord and then mention before the Lord the name of those persons, who have hurt and wounded you. Mention their names and then mention before the Lord, this is what they have said to me, this is what they have done to me, this is the wrong they have inflicted in me, this is the wound they have done on me. Before you, Lord, by your grace, not only in my mind, in my person, I'm not able to forgive them on my own strength. But in your grace, in your name, I forgive them. I release them. Then you will be healed. Na makuha yung mga nag-bound sa iyo, nag-hold, nag-hindi. Pag magka-bloom yung Spirit ng Diyos sa buhay, yung anointing sa buhay, sa prayer mo, worship, ay magka-bloom, mga kapura. You see that? Without that, no psychiatrist could ever relieve you on that. It will take many years of session every week, 2 times a day, 2 times a week session, and trying to dig up the things that have crippled your full potential. Ngayon, mag-bloom yung spirit mo.
inside. May mga confusion kayo. You're holding somebody in your mind na you release them for God's sake. Release them for the grace of God's sake and for eternity's sake, praise God. Because it will hinder your growth in the Lord. That like the Lord Jesus, praise God, when the people would have to kill them, but He forgiven them, praise God. Grabe na free tayo. Kung emotional kayo, hindi kayo magtagal sa church. Pero the prinsipyo kayo, you can manage mga. Praise the Lord, everybody. Take your home principle. Principles of God. Shall we stand? Let's worship the Lord. Hallelujah. Glory, glory to God. Thank you, Lord. Come to the Lord. Hallelujah, hallelujah. Come to the Lord as a friend. The Lord is good. Come to the Lord with the confidence of a friend. Jesus, you are my friend. You said we are no longer, you don't call us your servants anymore, but you're calling us your friend.